Itutok mo yung information eh, no? Information. So meron silang information dito bago ka pumasok. Okay lang po i-vlog namin. Opo. Sila po yung mga in charge dito. So meron po tayong information. Bawal pumasok sa loob. So bago kayo pumasok sa loob, park muna kayo at tanungin niyo muna yung mga nasa information. Tapos magbababa lang tayo ng mga pasahero doon. At saka tayo babalik dito para mag-park. Ano pa pangalan nila, sir? Norbert po. Ayun po sir. Norbert, si Sir Norbert po. Si Sir Raulita ang mag-guide po sa inyo. Si Sir Ruel. Si Sir Norbel po. Yun po mag-guide sa inyo. Ito pong naka-bro. Yun. Yung nakadilaw. Sige po. Sige po sir. Sige po sir, salamat. Kayo sir, ano pangalan niyo sir? Si Sir Cesar po. Shout out po kay Sir Cesar. Shout out po. OIC namin. OIC. Siya po ang OIC dito sa Barangay, ano pa, Buboy pa rin ba to? Barangay Buboy, oo. Yun, salamat po sir. Balik po ako. Sa mababaw ka lang ba? Ito na ang beach. High tide na. O dito lang ako, pwede na. Kita na maganda oh. Malayo pa pero sa Hindi, buhangin lang daw yan eh. Hindi ka na raw makakapag-ano dyan. Buelta. Hindi ako sa dagat na sasabi mo. So hanggang dito lang tayo. ito na pala. Yan. May mga kasama kami umakyat. Shout out sa kanila. Taga saan po kayo? San Carlos here. San Carlos. Anong kapilyedo po? Anong kapilyedo? Balier family. Balier. May baka makala kami doon. Sa Bonifacio, mga Lambino. Lambino kami din sa Burgos ka. Burgos. Burgos. Yun. So, mga taga San Carlos sila. Shout out sa kanila. Yan, Aldin TV po. Abangan nyo sa mamayang gabi. Upload ko na to. Yan. Hindi. Gusto idol? YouTuber ka? Anong channel po? Buhay Canada. Boy Canada. Boy Canada Vlog. Shout out sa kanya. Ito po, Aldin TV. Yan, Aldin TV. Yun. Buhay Canada channel. Taga saan kayo dito sa Pangasinan? San Carlos. San Carlos, kasama niyo yung mga nandun kanina. Oo. Makasama na yung mga sa taas kanina. Meron kami mga kapakanan sa San Carlos, mga Lambino. Oo. Yun, oo. Shout out kayo sir. Maganda. Buhay Canada Vlogs. Buhay Canada channel. Buhay Canada Channel. Ayan po. Yun. Shout out sa inyo po. Aldin TV. So siguro nakabakasyon si sir kasi galing Canada. Ayan. Aldin TV. Ayan, kasi. Anong pangalan mo sir? Jason Abrinilla? Cabranilla. Cabranilla. Yun. T. Ikaw sir? Hina? Edward Camero? Cabero. Ikaw sir? Pangalan? Jun Ramos. Elison Ramos. May pakabingi ako eh. Yun. Mga vapers din sila. Yun. Shout out sa kanila. Mga taga dito lang kay Sagno. Yun. Mga taga Agno lang sila. Shout out sa inyo. Subscribe nyo Aldin TV. Ano? Walang space. Aldin TV. Ano? Sa baraso ko. Walang space. Tutok mo yung information eh, no? Information. So meron silang information dito bago ka pumasok. Okay lang po i-vlog namin. Opo. Sila po yung mga in charge dito. So meron po tayong information. Bawal pumasok sa loob. So bago kayo pumasok sa loob, park muna kayo at tanungin niyo muna yung mga nasa information. Tapos magbababa lang tayo ng mga pasahero doon. At saka tayo babalik dito para mag-park. Ano pa pangalan nila sir? Norbert po. Ayun po sir. Norbert, si Sir Norbert po. Si Sir Raulita ang mag-guide po sa inyo. Si Sir Ruel. Si Sir Norbel po. Yun po mag-guide sa inyo. Ito pong naka-bro. Yun. Yung nakadilaw. Sige po. Sige po sir. Sige po sir, salamat. Kayo sir, ano pangalan niyo sir?
Si Sir Cesar po, shout out po kay Sir Cesar. Sir, Shout out po. OIC namin. OIC. OIC, siya po ang OIC dito sa Barangay, ano pa, Buboy pa rin po ba ito? Barangay Buboy, oo. Yun, salamat po sir. Balik po ako. Sa mababaw ka lang ba? Ito na ang beach. High tide na. O dito lang ako, pwede na. Kita na maganda oh. Malayo pa pero sa Hindi, buhangin na daw yan eh. Hindi ka na raw makakapag ano dyan. Belta. Hindi ako sa dagat na sasabi mo. So hanggang dito lang tayo. ito na pala. Yan. Dito lang? Oo, hindi ka na makakaano dun eh. Saan tayo? Yan. Baba na. Saan tayo? Kapalagay nga ito. Sintol din. Sandali, sandali. Meron po ba? Kaya pa pala ito? Kaya pa naman to. Huwag ako na bababa. Hindi, meron yung kanina. Meron Wag mo na daw. yung kanina. Hindi pa doon pala. Sige, may nakikita. Di ba dito ay join? May nakita tayo mga kotse Sa dulo. Sir, pag ganito kayo, sir, ha? Pag ganito. Oo, sige po. Hindi diretso, baka Oo, malabang. may mabuha, balahaw. Salamat po. Copyright yun. Oh, salamin oh. Ganun pa naman yata hanggang. Ito may mga kwarto-kwarto nga din. Ang lagi sa'yo. Eh, pinagdali na. Eh, makakala naman nila magkakwarto tayo. Dito tayo, baka yan, mahal ba dyan? Ang tanong magkano ang kanila? Wait, anak. Binababa na, baba. Oo, sige. Anak, saglit. Nagkatamay mo muna, tabababa mo na dati. Ah. Ikaw dito mo. Nagkatamay mo na. Mesa lang. Magbablog ka lang naman. Dito. Dito pa ako dito. Wait. Yo, what's up, bitch? Oh, maipit si Sia, maipit. Wait lang. Oo nga eh. Yay! Yay! Dilim ang paligid. Yeah, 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 yeah. Ayun, may ano to, plastic. Walang laman yan. Oh, yun o. Welcome to my vlog. Na! Sabi ko Oh, sa inyo, sayang. meron eh. Wala. Ay, sayang! Bugasan na lang. Sabi ko sa inyo, meron. Ano yung langka sayang? Langka yan. Sayang to. Oo. Hugasan nyo lang yung hotdog. Hugasan nyo, buhangin naman yan. Hugasan lang yung hotdog. Sabi ko, Sayang. Jace, hawakan mo yung basket. Sabi yung sa'yo, una. unahin mo na sa kabila eh. Paano kasi hawak na pa yung cellphone agad? Kaya kata may ano to, kata may kubay, may ano. Yun, so ito ngayon yung mga developments ngayon sa ano, sa Umbrella Rocks, no? So meron na silang mga cottages. Meron na rin silang mga transient rooms, no? So maganda na siya ngayon. Pwede mo actually ipasok yung sasakyan hanggang dito, kaya lang kailangan mo ibalik dun sa parking lot. Kasi bawal nga mag-park dito. Yan. So black sand dito, no? Black sand pero pinong-pino siya. Ayan, no? Pinong-pino siya. Marabuhangin ng Boracay pero black sand. Pinong-pino siya, oh. Ang ganda niya. Ayan. Ganda ng dagat.
Ayan o. So yan yung mga tinatawag na umbrella rack. Sa banda ron pa, meron pa talagang mas korting payong. Kaya tinawag siya na umbrella racks. So mamaya i-feature natin yon. So dati wala pa yung mga kubo-kubo na yan. Wala pa yan dati. So wala pa sila dati. So na-develop na nila. Unti-unti nila nilagyan ng mga kubo, no? At meron mga concrete na ano na rin, na transient houses. Ay, sorry. Nakaano naman ako. Yun. So sa likod niyan, merong talagang korting umbrella. Ayan. Merong fishing boat sa banda ron, no? Meron din parola sa banda ron. So mamaya ng konti, ano natin, vlog uli natin mamaya sa banda ron naman. So kailangan ko ibalik yung aming sasakyan dun sa parking lot. Kasi merong designated parking talaga para sa mga sasakyan. So let's G. So yan, ito yung way ng ano, papuntang Abagatanen, no? So tumigil muna kami dito sa Barangay Sabang. Ito yung pag may mga nag-alanganin kayo, pwede kayong bumili sa tindahan na to. May makita kayong basketball court. Yan. Pwede kayo dito bumili at pwede kayo mag-park. Yan. So ito muna tayo, no? May mga panda sila mga suka, oh. Actually dito tanaw mo na yung dagat. Dagat na rito. Ayan, oh. Tanaw mo na yung dagat dito. Yan. Di ba? Ganda ng dagat. Ang lakad namin ngayon ay sa umbrella rocks. Umbrella rocks ang lakad namin ngayon. So, yung area na yan, dyan yung Abagatanen. Sa likod ng bundok na yan. Ito naman sa bandang kaliwa, dyan ang umbrella rocks. Sa area na to ay black sand. Black sand siya, pero pinong-pino siya, no? Para siyang sugar grains. Para siyang asukal. So black sand sa banda rito, pero pag doon tayo sa may bandang Abagatanen, white sand doon. Yan. So bibili pa yung mga kasama ko ng bibili pa sila ng soft drinks at saka yelo. Yan. So bili pa sila ng soft drinks at saka yelo. So ito yung pinaka-convenient na pupuntahan pag bibili kayo ng yelo. Yan. So mangyayari sa amin, babalik ulit kami para pumasok sa umbrella rocks. Malapit lang, mga wala pang 1 kilometer. Babalikin namin. Kakalan kami balik. Kung magagaling kayo ng Agno, kaliwa kayo. Meron namang malaking karatula, umbrella rocks. So mamaya pakita ko sa inyo yung mga development sa umbrella rocks. It was 15 years ago nung huli kami pumunta doon. At ngayon ay na-develop na ng lugar. Fully developed na siya. May mga hotels na raw. At meron na ring maraming transient house. Ayan. Isa kasi sa main attraction noon ng Agno, Agno Pangasinan, ang umbrella rocks. Dahil sa mga formation ng kanilang mga bato na parang payong. So, see you later.
Tutok mo yung information na yun, no? Information. Information. So meron silang information dito bago ka pumasok. Masok. Okay lang po i-vlog namin. Opo. Sila po yung mga in charge dito. So meron po tayong information. Bawal pumasok sa loob. So bago kayo pumasok sa loob, park muna kayo at tanungin niyo muna yung mga nasa information. Tapos magbababa lang tayo ng mga pasahero doon at saka tayo babalik dito para mag-park. Ano po pangalan nila, sir? Norbert po. Ayun po sir. Norbert, si Sir Norbert po. Si Sir Raulita ang mag-guide po sa inyo. Si Sir Ruel. Si Sir Norbert po. Ayun po mag-guide sa inyo. Ito po naka-brown. Ayun po yun. Yung nakadilaw. Opo. Sige po. Sige po sir. Sige po, sir, salamat. Kayo, sir, ano pangalan niyo, sir? Cesar. Si Sir Cesar po. Shoutout po kay Sir Cesar. Shoutout po. OIC namin. OIC. OIC. Siya po ang OIC dito sa Barangay, ano pa, Buboy pa rin po ba ito? Barangay Buboy, oo. Yun, salamat po, sir. Balik po ako. Sa mababaw pa lang ba? Ito na ang beach. High tide na. O, dito lang ako, pwede na. Kita na maganda oh. Malayo pa pero sa Hindi, buhangin lang daw yan eh. Hindi ka na raw makakapag ano dyan. Belta. Hindi ako sa dagat, nasasabi mo. So hanggang dito lang tayo. ito na pala. Yan. Oo nga eh. Dilim ang paligid. Yeah. May ano to, plastic. Oh, yun oh. Aldin TV. Yan, ano kasi. Anong pangalan mo, sir? Jason Abrinilla? Cabranilla. Cabranilla. Yun. T. Ikaw, sir? Hina? Edward Camero? Cabero. Ikaw, sir?
Pangalan? Ramos. Yun Ramos? Edson Ramos. Elison Ramos. May pakabingi ako eh. Yun. Mga vapors din sila. Yun, shoutout sa kanila. Mga taga dito lang kayo sa Agno. Yun, mga taga Agno lang sila. Shoutout sa inyo. Subscribe nyo Aldin TV ano. Walang space. Walang space. Aldin TV ano. Sa baraso ko. Walang space. Yun. So, may tayong mga nakilala rito mga taga ano, taga Agno mismo. So, native sila ng Agno. Ayan. Baka mamaya, pagka may mga shoutout, mamaya upload ko na agad pagdating sa bahay. Mag-message, mag-comment kayo para ano, maganda. Ayan. Marami to mga 10 vlog ito, 10 content to. Sige sir. Yun, so ito yung kami nakuha ang cottage, malaki siya. Yan, 500 lang yan. Oh. Yan, aking pamilya. Si Clarissa, si Joy, si Rika. Yan, shower out. Oo, napapaganda pa si Joy. Against the light naman. Si Rika, si Sia, at si Opra. Harap ka dyan, Joy. Harap ka na, Joy. Ayan. Aking bunsong kapatid. Ayan. Si Clarissa, si Rika. Ayan. From Japan. Yan. Yung ex mo. Ayan na, kakain ng mga bata. Yan si Rolfi kanina. Nalo ko na.
na, kain ng time. Ay, may crab! Yun, so punta tayo doon sa taas. Meron doon view deck. Let's go. Sama ko si Clarissa at saka si Jeyus. Sa taas yan, sa taas. Ano yan, pinaka view deck. Saka nandun yung nandun yung parola. Yan. May mga unggoy doon. Di ko lang nandun pa yung mga unggoy. Yan, bakit ito, sa taas. Ayan o. Tanggal yung hawakan. Yan, ganito. Ganyan na lang yata yan eh. Taas ba taas? Down. Hindi, sige. Pawisan tayo. Taas ano? Kaya may mga sumunod sa atin. Marami kami may mga sumunod. Let's go. Marami kami. Tingnan mo na. Pero, so, hindi parola. Baging dito. Dati, may mga unggoy dito. Wala na ba? Wala na. Tapos tayo parang hangin. Hingal ako. Yun. Pero, woo! Try natin. Nakabila yan na. Ako, sa likod yan. May mga kasama kami umakyat. Shout out sa kanila. Taga saan po kayo? San Carlos here. Ah, San Carlos. Anong apelyido po? Anong apelyido? Balier family. Balier. May iba kamag-anak kami doon. Sa Bonifacio, mga Lambino. Labinaw kami din sa
Burgos lang. Burgos. Burgos. Yun. So, mga taga San Carlos sila. Shout out sa kanila. Yan, Aldin TV po. Abangan nyo sa mamayang gabi. Upload ko na to. Yan. Hindi nga ako. So dati may mga unggoy pa dito eh. Kaya nga sabi nila eh. Oo, nawala na. Yes. Baka naging tao na. Ano, Yes. may mga ano pa sila dyan, oh. May mga vandalism pa. Sa may ano, yes, yes. Yan. Dito ka magkuha. Ayan, oh. Ikutin natin, ha. Yan, oh. Oo. Hindi kami bumaba, hababa. Dati yan, kata yan eh. Parang mayroong ano, guard. Diyan sa baba. So, yan, nabubuksan pa ito, ilak. Ay, naku. Oo. Saka. So, ito yung pinaka-parola. Yan. Umiilaw to sa gabi kasi ito palatandaan to ng mga barko na nandun sa malayo. Palatandaan nila kung nasaan sila banda na. Yan, kasi seaman ako kaya alam ko. Ayan. Sila yung mga taga San Carlos. Ayan. Mga namasyal dito sa Agno. Ayan. Sa paditan. Ang ganda sa baba, oh. Nakikita mo yung pinaka-kanal. Wow! Ayan, oh. Pasa mo! Yung kasing ano na yan, may kanal yan. May mga kanal yung dagat. So mapanganib na lumagpas ka dyan. Pakita mo yung may mga waves. Saan yung kanal? Yan, oh, may mga waves na yan. May kanal na yan dyan. Pag lumagpas ka dyan, malakas ang current dyan na mahihigop ka sa loob. Kaya may mga cases na may mga nalunod na dito. Ayun doon, ang galing niya, oh. Parang mababaw na doon, tapos blue. Oo. So, baltarin ko yung camera. Yun no, yung... Yon, so lalakad kami ni Mrs. papunta doon. May mga nagpo-photoshoot doon, oh. Ganda sa photoshoot dito. Ganda ng lugar, oh. Diba? Diyan din yung kapatid ko. Meron din kubo dyan, oh. May mga nakakabos lang nag-overnight. Mga nag-overnight doon. Overnight ka, dala ka sarili mong tent, babayad ka ng 200. Ay, pag walang tent, sa kanila Pag walang tent, o nga, wala kang tent, ikaw magdadala sarili mong tent. Tapos pagka Magbabayad ka, cottages, i-rent mo. 500. Gusto mo mag-overnight na cottage, medyo maluwag-luwag, 1,000. Gusto mong concrete na bahay, meron sariling CR, kusina, 3,000, good for 6 person. Ang entrance, 10 pesos per head lang. Yan. So, madami nagpo-photoshoot ngayon dito, hapon na kasi. Ganda na. Hello guys, welcome back to my vlog. Bakasyon. Yung mga vloggers din nandito. Meron mga nagno-nuptial, pre-nuptial. Ayan, ah. Sabi ko yung kapatid ko kung saan napunta. Ayun sila, oh. Oh. Medyo sama namin. Ay, doon tayo sa kabila. Wala ba tayo? Meron. Meron naman. Meron matalas ang Meron bato. mababasa ako. Yan. Okay lang, Ano may yung mga kasama namin. So may mga nag-photoshoot din dyan. Daming rock. So dyan sila. Mga kasamahan namin. Ayan. Umakyat kami. Maganda kita mula sa baba. Yay! Nakakahingal, grabe. Yan. Gusto idol? YouTuber ka? Ano channel po? Buhay Canada. Boy Canada. Boy Canada Vlog. Shoutout sa kanya. Ito po, Aldin TV. Yan, Aldin TV. Yun. Buhay Canada channel. Taga saan kayo dito sa Pangasinan? San
Carlos. San Carlos, kasama niyo yung mga nandun kanina. Oo, ito. Okay. Makasama na yung makat sa taas kanina. Meron kami mga kamakanan sa San Carlos, mga Lambino. Oo. Yan, oh. Shoutout kay sir. Mas maganda. Buhay Canada Vlogs. Buhay Canada Channel. Buhay Canada Channel. Ayan po. Ayun. Shoutout sa inyo po. Alvin TV. So, siguro nakabakasyon si sir kasi galing Canada. Ayan. Yung mga kasama nila, oh. Photoshoot sila. Oo, San Carlos. Kasama nyo mga nandun kanina. Ayan, oh. Mga taga San Carlos, Pangasinan. Pero si sir ay, bakasyonista siya from Canada. Kaya Buhay Canada Vlog siya. Buhay Canada Channel. Subscribe niyo po, supportahan niyo po. Ayan, taga dito sa amin. Yun. Ayan, si Jeyus, oh. Shoutout kay Jeyus. Jeyus. Yahoo! Kita natin. Ay, maraming portion ito. Yan, sila Jeyus, si Joy, si Rita, si Sia, at saka si Jajay, si Ate Malu. Yan. At saka yung maring apo ng Chupati. Nakakainom ng tubig. Si Rap-Rap, at saka yung papa niya, si Rolfi, si Clarissa. Yan, bait ko. Yun. Po tayo. Ano natin? Stand na lang natin siya. Vlogger din dito. Oo, Buhay Canada Vlog, Buhay Canada Channel.